Yes, hello! Welcome back to mjandfamchannel. Ako muna ngayon na magbablog. Samahan nyo akong mag-setup ng 75 gallon kong tank or aquarium para sa arawana. Yes. Saren, say hi. Good morning. Samahan nyo ako. Setup muna tayo. Ang una kong gagawin, maglinis ng sump and aquarium. Let's go! Tapos na maglinis ng aquarium, no? I mean, binalawan ko lang siya konti para maalis yung mga may chemicals pa dun. Dito sa medyas natin, lavaring, chorus, ito, hindi ko na tawag eh. Ano to? Munchkins. Okay, babalawan lang natin to para ready na ilagay dun sa overhead sump natin. So, halika, balawan na natin. Kasi kulay orange eh.
So, yun no guys. Nilagay ko siya sa bag para in the future, pagka nagugas ako ng mga medyas ko, madali silang tanggalin. So, nilagay ko sila dito sa net bag. Next natin yung munchkins. Gano'n pa tayo. Lang, alasan lang natin yun eh. Lagay dito. So yun no, basic setup lang. Ano yung sump natin. Ito yung overhead sump. Nilagay na natin yung mga medyas natin na nakabalot. Tapos yung submersive pump natin. Yan, agos yung tubig dyan. Agos tubig galing sa baba. Pupuno, mapupuno, lalabas dyan. So gagawin na lang natin, lalagay tayo ng tubig, tapos yung source ng ammonia natin na test fish siguro. Okay, so maglalagay na tayo ng tubig. Yan, pupunuin natin yan. Lagay na lang tayong tubig, pupunuin na natin, tapos wait na lang tayo ng Bill ni Nawasa. Ito si Saren. Say hi. So yun, puno na. Yan. I-testing na natin. Buksan.